us today to this very fabulous occasion. Ladies and gentlemen, the birthday girl herself, Tita Morena, for her message. Maraming salamat sa inyong magdala dito sa aking birthday. 65 birthday! Thank you, Lord! Sa aking 64, thank you! At kailangan ito. Best friend, aking second family, a Curtis family from Bohol. Thank you so much. Sa aking mga kamag-anak, sila Lenny, natin sila. Sa aking pamangkin kay Arlene. Thank you. Kay Ate Sita from Alaska, thank you so much. I love you all. Sana nag-enjoy kayo. Kung kulang man, ano na lang ninyo, kulang na lang ninyo. Thank you. And then, ito na ang ating brand mental. Sino kayo mananalo? You know what? This is what we're going to do. Tita, I'm right here. Because you will be the one to make the winner of our 10,000 pesos. Can we have the fish bowl? Oh, everybody in the fish bowl. Who wants to win 10,000 pesos? Again, raise your hands. Because I believe if you raise your hands, that will be on your way. 10,000 pesos? One? Okay. Again, kumbaga, 10,000 pesos. Pampaswerte kung may mag-win sa kanya. Okay? So, parang ring girl na ulit ng boxing. 10,000 pesos! Kasi mabay ka ng boxing is, pag pumalakpak ka, hindi sabihin, marami sa iyo yung swerte. Go! Go, girl! Pag pumalakpak ka, malapit ang swerte sa iyo to win 10,000 pesos. Okay, we feel like sharing more tonight and giving more. So we will be picking 3 names. Tatlo ang mananalo. Hindi yung pagkakatihan yung 10,000. No, that's not going to happen. Kasi consideration naman, we'll be picking the first winner for 500 pesos. The second winner will be for 500 pesos, and the third name to be picked would be 10,000 pesos. Not bad at all for staying late in the night. Okay, Tita, ready? The winner of 500 pesos. 3 letters lang ang first name niya. At ang family name niya ay punong-puno ng talent. Ang pangalan niya ay si Rick Talento. 1, 2, okay, next name, Tita. Oh, ayan, malalaman pa kayo. Alam niyo, I'm gonna give you a clue. Malalaman kayo kay Santa Claus. Okay, here we go. This is another lucky girl. Alam niyo kung bakit? I know she is here. Kasi sa siyang babae. Galing na ano. Nandito siya dahil sa siyang babae. Okay. Kasi, I'm gonna trip down na katuhan. Kasi, nanalo na siya ng minor prize. Sino ba ang mga nanalo ng minor prize? Tumayo kayong lahat. At pumunta kayo dito sa unahan. Lahat ng nanalo ng minor prize, all of you, come right here and join me in front. Lahat ng nanalo ng minor prize. Come on! Walk!
you may sit down. Dahil hindi kayo ang nanalo. Dahil 6 letters ang hinahanap ko! Bumalik, sabi mo, 5 letters na lang. Binigay mo na. Oh, may 6 letters pa? Meron, tita nyo, Gloria, pangalan nyo. Lalagay ng X, Gloria. O H, Gloria. 6 letters. Sino yung 6 letters? Gloria. Arlene. Lydia. O, sino ba yung 6? Nana? O, dito po, forward. Tita Gloria. Gloria may H. Gloria may S. Gloria. G-L-O-R-I. Dito nagkakit. Sino? Sino may? Tita, your name? Gloria. G-L-O-R-I-A. Okay. Tita, what's your name? Aurora. A-U-R-O-R-A. 6. Sino pa? Wala na tatay. Tita, come. Tita. Tita, come forward. Tita, what is your name? Bayan ba ang apelyido nyo? Ibig sabihin nyo, nanalo na! Dalawang beses siya na lang. Linya Bayan! She's our lucky girl! Okay. Ipapalit na i-cash na agad. Ang bilis, i-cash na agad. Alright, Tita Vivian, ready ka na? I-cash na natin yan, ha? Ready? Ibilangin na natin. Yes, sure. Ayan na. 3, pagpapalay mo na. Get on. 4, Ano ba yan? Madumi na po